tayo normal. Ilagay na po natin ang bawang at ang sibuyas na po. At haluin lang natin ang maigit. Dibalay pa. Di ba terundang ka na ya? Wow. Ayak ka mami na? Ha? Oh, play. Mami na? Nagsuka pa ita. Dapat. Siya nga. Na panukoy. Guys, hindi kayo. Yung pariya. Bulong gisil. Kabayagan tamaan. Ha? Suraan na. Pero bawat kasi tao na pintutuan na hindi ka ng sarili masasamang kita.